This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to our show, Heartbeat. Ay, marami pong salamat. Marami rin yung lalaki ang ayaw rin ng divorce. Change, meaning introduction of new policies. At natutuwa ako na And all that, or just katito. Buwan, unang linggo ng kanyang panunungkulan. And It went from 5 peso and 30 centavos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to our show, Heartbeat Live. Sa gabi pong ito, I'm your host, Ray Rosa. Mag-uusapan natin, balik tayo ng konti sa isang topic na madalas na na-take up na natin dito. Pero sa ngayon, bibigyan natin ng ibang angle. Alam po niyo, sa gabing ito, pinaanyayahan ko dito sa maging guest natin dito, isang young man na is very articulate and very learned and very smart talking. Siya po ay wala ng iba kung hindi si Greco Antonius Bellica. Dati po itong konsehal dyan sa 3rd District, or 6th District sa Manila. Although hindi na siya konsehal ngayon. But siya po ang nag-file ng kaso sa Supreme Court na kasama ng iba, no? Hindi lang siya nag-iisa doon. Nag-file ng kaso kontra sa PDAF na nagbunga po sa paraan ng isang Supreme Court decision at sinasabi, unconstitutional ang PDAF. But it was talking more about the system than anything. Yung decision na yun po ay kontra sa lahat ng mga laman ng budget na pinapasa ng Kongreso at aprobahan ng Presidente na mayroong lump sum provision. Ano yung lump sum provision? Yung basta tagtabi ka ng ganitong pera, hindi mo sinasabi kung para sa ano o hindi na malinaw kung ano ang paggamit nun, na walang specifics at detalya tungkol sa paggamit ng pera. And ito ngayon na pinag-uusapan natin sapagkat ito ngayon ay nasa sa ating Korte Suprema. Mabilis silang sumagot doon sa PDAF. Ewan ko bakit sila naiiwanan, ha? Kapatid, bakit sila naiiwanan ngayon sa DAP? Well, of course, yung unang-una po yung information of DAP, bago eh. Hindi natin alam, may ilan narinig. Unlike yung PDAF, dito, I'd just like to clarify things, no? I filed the petition not against the PDAF, but against the pork barrel Against the system. Against the pork barrel system, among which is the PDAF. So, yung dinesisyonan po sa atin ng Korte Suprema noong 2013, the court said na tama yung petition nila, Bellica. The pork barrel system in both offices, executive and legislative. Unconstitutional. Basta lump sum and discretionary appropriation. Yan po Yun ang dalawang kondisyon, no? It is to be a lump sum provision at saka subject to the discretion of anybody who proposes it in Congress or in the Senate or in the executive. Sa buo lahat ng branches ng government except the judiciary, but even they are prevented from doing that. Lahat. Hindi pwede kasi sabi ng ating konstitusyon na sinabi rin natin sa Korte Suprema na dapat proper itemization. Pero alam mo ba Ginoong Greco, na napakahirap yung sistemang outlawing dati. Paano kikilo sa mga politiko ngayon? Bakit mo naman kami pinipigilan? Tinatali mo ang kamay namin. Gusto lang namin maglingkod sa taong bayan. Edi ilagay nila sa ayos. As a congressman, as a legislator, they pass the law, isa-isahin nyo, guys, sinabi ng batas, isa-isahin nyo mga papanukala nyo, pag-usapan nyo mabuti, and then ipasa ninyo, and then pa-implement nyo sa executive. Then bantayan ninyo. Yun yung oversight function. Okay, pero hindi ba gano'n nga nangyari? Sinasabi nila, wala nang lump sum provision ngayon, wala nang PDAF. Hindi ho totoo yan. Hindi totoo, ha? Pinag-aralan ko po ang budget. Anong nakita mo? Anong tuklasan mo? Okay. Well, para madali maintindihan, you can divide the budget into 3 major lump sums. Una, the unprogrammed funds, which is 139 billion pesos a year. The special purpose fund, which is 285 billion pesos a year this year. And then the automatic Mahigit appropriation. 400 bilyon na yan. And then the automatic appropriation fund, which is 796 billion a year.
So basically, half of our budget is in lump sum. Basically, half of our budget is pork barrel and discretionary. 796 or a trillion pesos po is almost, you can say, 3 billion pesos a day discretionarily being spent by one man in one office. Meron ako tatanong sa'yo, ito lang man, medyo a little bit on the side, no? Nag-appropriate sa 2014 ang Kongreso at Province Presidente for the HRET. Okay? That's the House Electoral Tribunal that adjudicates yung nagpapasa sila doon sa mga protesta sa eleksyon. Wala namang nagprotesta. Pero yun, lump sum appropriation yun of I don't know how many hundreds of millions. Marami pong ganyan. Marami pong ganyan. In fact, yung pinag-uusapan natin na unprogrammed funds, these are funds that has been lump sum appropriated na hindi pa nakukolekta. Question. Kung, let's say mo lang yung sa HRET, meron kang lump sum appropriation for their budget for the year. Kung wala namang protesta, pwede bang gastusin yung pera? Well, pagka lump sum, pwede, syempre. Pwede pa rin gastos, maski na walang protesta? Oo. Yun po ang PDAF eh. Ganun ang style ng PDAF eh. Ilagay sa'yo, tapos mamili ka na eh. Kasi for example, will you maintain an office for the HRET when there are no complaints? Kasi once in 3 years lang nangyayari yan eh. Well, yun naman ang realidad eh. Di ba, ang dami nating opisina na wala namang talaga silbi na dual function. O yung isa pa dyan, alam mo kung ano? Ang dami-daming oversight committee. Marami nagsasabi, wala namang ginagawang oversight committee. Hindi tumatawag ng meeting. Pero may budget. Pero may budget. Yan po sinasabi natin. Kaya ang sinasabi natin, under the Supreme, kinatigan po ako ng Korte Suprema, or tayo ng Korte Suprema, dapat itemize. Ngayon, pag sinabing itemize, kailangan po maintindihan natin yung proper itemization. Kasi hindi dahil nilagay mo PDAF, 25 billion, itemized na yon or line item yon. Hindi ganun na sinasabi ng Supreme Court. Kailangan sasabihin mo kung saan gagastusin yung 25 billion. How Kailangan, specific do you get and how small must the amount be? well, I have a question for you, Tito. When we put up a building, we have a building project, di ba humingi tayo ng bill of Bill of materials. An estimate from labor to materials to everything else. So alam natin, papayag ka ba na sa contractor mo, sabi mo, boss, akin na yung 20 million, ako nang bahala rito. Hindi, isulat mo. Yan po Hindi, ating alam mo naman ang PDAF, ganyan talaga. So, 20 million, bahala na ako. Ang sasabot yan ng mga legislator, okay lang, basta babalik mo sa akin yung kalahati. Oo, lalo pagka napunta ka kay Janet Napoles, wala na Oh, yun. whether it's Janet Napoles or everybody, Goes. because ako naniniwala, the extent of the grafting in PDAF is not confined to Janet Napoles. Even legitimate projects have got kickbacks, and you know that, di ba? Alam natin lahat yan, mas na yung legitimate project merong bumabalik. Basta't nandun na yung saro at nandun na yung allotment, tapos ang kwento. Ang contractor dyan ngayon, babalik na sa iyo o ang project proponent o itong party mo. Yan, ibibigay sa ilalim, bibigay sa mga ibang mga alipores ng legislator, kanya sila ay pwedeng magmagaling at magsabi, hindi naman ako mahawak ng pera. Di ba? When you talk about, dito, if you will realize, pag pinag-aralan mo talaga ang budget mo buti, 10 years ago, the government was running on a 700 billion peso budget a year. And we were able to pay all our employees, do all our projects with 700 billion pesos. Now, we are running a 2.3 trillion budget. Ito ang tanong. Tumatakbo ka pala ng 700 billion nun eh. Bakit mo kailangan ng 2 trillion ngayon? Yan, tanong ko din sa iyo. Ilan ang total government employees at that time? At ilan ngayon? Halos ganun din, Tito. Hindi nagbabago? Halos hindi. Wala pang 2 milyon till this day. Yun po ang report ni Commissioner Henares. I heard it over the radio. Halos ganun din. Kaya kasi nga po, kaya kailangan matutunan ng mga kabataan mag-aral ng budget. Madali lang yan, hindi naman mahirap yan eh. Kasi yung automatic appropriations fund na sinasabi ko, which is actually the bulk, that's 796 billion. Dito, 796 billion, how much is that? That's 2 billion a day? Naman. Kapatid, bakit mo naman tinitingnan sa ganung paraan? Hindi mo naman inaalala mga pangangailangan namin mga politiko alam mo yung mga taong bayan, walang ginawa kundi humingi at humingi ng project na ganito, ng ganito at ganon. Kasi, bakit mo naman kami iniipit? Alam mo, mayroong isang congressman nagsabi sa akin, hindi ko na sasabihin ang pangalan sa inyo. Sabi niya, Ray, paano naman ako? Yung mga taong nakapila sa bahay ko, araw-araw gumagastos ako 10,000 para lang
pang-abot. Abay, pag hindi ka nang mabot, babatuhin ka pa at magagalit, mumurahin ka pa. Oh, Ay, ano naman ang gusto mong gawin ko? Tito, Oh, I'll catch him with his own statement. oo. 10,000 a day? Maliit yun. Yes, isang congressman lang yun. Kaya nga, 10,000 to isang congressman, 300,000 a month lang yun eh. Magkano ang port? 70 mil 10,000 pesos a day. is 300,000 a month. Hindi, 10,000. Hindi Times 30. times 30. Ilan? 300,000. How much is pork barrel? Hindi, 70 teka million. muna. Pwede pa yan, yun lang yung mga binimigay na 100, 200, gano'n pa sa ano. Pwede pa dyan, ang ginawa ko, yung PDAP ko, inassign ko dito sa Department of Social Welfare and Development. Merong isa, ang kondi dyan, inassign ko naman sa PGH. Doon sa DSWD at saka sa mga ganung ina-assign sa mga ospital, walang ganong lagayan dyan eh. So medyo, ayun, konti lang. Medyo matino-tino ng konti, no? Meron ka lang inalassign na budget ng PDAF mo doon. So yung mga constituents mo, pero padala sa DSWD pag nangangailangan ng sa burol, o namatay, o yung pang-ospital, at lahat ng iba pa. Pero, at ganun din naman sa Department of Health, para doon sa mga may mga sakit, na gano'n. Sa lugar ng bigay mo yung pera doon sa medical center, doon sa barangay, no? Para makatulong sa tao, gano'n ang ginagawa. Yun, hindi masyado ano yun. So, pagka sabi niya, pag yan dinagdagdag mo lahat, malaki din, taon-taon, sabi niya, aabutin ka ng halos 10 milyong gastos. Isa lang akong congressman. Saan ko kukunin yung 10 milyon? So clearly, the system doesn't work. It doesn't work for the people, it doesn't work for congressman. That's why it's illegal. Yun po ang point. Dahil pag binasa niyo pong mabuti ang konstitusyon, mula pa noong 1899, government really was not designed to take people's money. Ang pera dapat hawak ng tao, hindi ng gobyerno. Now, the more that you take, the more that you appropriate money for politicians, that means more taxes from you. Oo nga, natuo yun. Sinasabi mo, sapagkat ang kaba ng bayan, siyempre nagmumula sa lahat ng mga buwis na binabayad ng tao. Hindi natin maalis Nang yun. mahihirap dito. Hindi. Well, it's given mostly... Hindi mayaman. Hindi. Everybody pays taxes, maski na mahirap ka. Pero mostly, because dito, Oo. tingnan mo dito yung stats. Ah. Last year, umamin naman that most of the richest people in this... Don't pay taxes. Hardly. Most of the biggest company pays an average of 0 to 6% tax. Now, the employees pay 32% withheld. Depende sa laki ng mo. So, magbabayad na ng tamang buwis dito talaga, empleyado, dahil withheld eh. Pero alam mo kung ilan dami ang empleyado niyan. Marami. 4 na milyon. 4 milyong empleyado. Okay. May lahat tayo nagba-VAT. Pero ang bansang ito, pag-aari ng 40 pamilya, 70%. Opo. Yun ang yun ang tapat at katotohanan ng kalagayan natin. Yeah. So, Ang ating middle class lumiliit. Hindi lumalago. Hindi na baling yumaman siguro yung mga mayayaman, pero dapat lumalago din ang middle class. But it's not happening. This is why all of this nonsense about inclusive growth, economic growth, is nothing but propaganda. Totoo po In yan. fact, the economic system is extractive. But so is the political system. Now, ikaw, gusto mo ma-reforman lahat siguro yan, ano? At yan ang inaano natin, and you are beginning with the lump sum appropriations. But that is going to change the political environment and climate in a way that maybe you and I cannot anticipate in full, no? Pero ang resultang mangyayari dyan ay the congressmen will feel so ipit. dapat lang. Dapat lang, politiko. Pag hindi mo inipit ang politiko, mag-aabuso, corruption. Hindi. Hindi lang sa mag-aabuso at magkokorrupt. Gagawin nila yan kasi kailangan meron silang itutustos para makuha nila ang loyalty ng mga bumoboto o ng mga constituent nila. Otherwise, lahat tayo tigi-isang term. Next term, wala tayong kung tayo congressman, wala tayong maibigay sa tao maski na ano. Sasabihin nila, ano silbi mo dyan? Tama. Hindi, pero sasababat, sagutin mo, ang silbi ko dito, gumawa ng batas, hindi magpatayo ng basketball court, hindi magpatayo ng barangay hall, hindi na gumawa ng ganito. Ganon. No, Tito, you can still do that. Doon sa amin pong final, hindi naman inalis yung kapangyarihan pumili kung saan gagastosan ng pera. Ang inalis lang, yung silang gagastos bilang legislator. But isn't that the same thing if they put that in the line item, ito gusto ko ng basketball court sa barangay na ganito, doon sa lupa doon? Ay, di ba discretion din yun? Hindi po. Kasi limitado dahil hindi sila, mas mahirap
Okay, ganito dito. Kahit anong sistema, pag gusto magnakaw, makakapagnakaw. Given. Tamang-tama ka doon. Nasa tao. Oh. Okay. Ang issue lang natin, iayos yung sistema para hindi madali. Hindi madaling magnakaw. Masyadong madaling magnakaw ngayon. Hindi madaling magnakaw at saka madaling mabantayan. Okay. At saka, Para, there is a statement. If you cannot hold people to account for what they do, then you might as well give up and throw away the system because it's not working. especially for government Lalo officials. na, sa mga dapat yung mga honorable na yan na puro pala dishonorable. Pagka ang gobyerno mo hindi kayang ilapat ang katarungan, walang silbi. Walang silbi ang opisyal na hindi kaya magpataw ng katarungan. Dahil Okay. yun lang, Meron tayong text dito, 0916-464-0661 from Cab Dante. Heartbeat, bakit kaya ayaw mag-submit ni Secretary Butchabad ng record ng DBM kung paano ginastos ang PIDAP at DAP sa Blue Ribbon Committee ng Senado? Takot kaya si Senator Gingona, chairman ng Blue Ribbon Committee? Kaya hindi niya makuha ang record ng DBM? Ay bakit kaya, at ikaw, ano ba opinion mo doon? Bakit kaya ayaw i-release at baka naman natatakot ang DBM na mabisto na sila kasangkot sa lahat na yan. Kasi hindi naman pwedeng hindi sila kasangkot eh. Sa kanila dumadaan lahat eh. hindi, sa kanila nagmula ang project na DAP sa DBM. Pero alam mo, I'll tell you something. Sa aking karanasan at kaalaman dun sa mga nakaraang pang DBM, lahat namang ginagawa ng DBM, utos lang sa itaas eh. Hindi naman sila, wala naman silang sariling diskresyon na tulungan ito o tulungan yon. That is something, and the direction, the specific directions, sinong bibigyan mo, sinong hindi, kiniklear sa itaas lahat yan. Pero medyo iba tong DAP dito. Iba yun. Yung DAP, iba yun. Medyo iba. Nagmumula ang diskresyon sa itaas dun eh. Yung texter natin po, alam mo, tinanong ko rin yan eh. Oo. Nung final pa lang namin yung kaso sa DAP, una ho ako nag-assail sa DAP. Oo. So, nung final po namin yung petition, hinihingi ko na saan nagmula, saan ginastos, at kailan. Inilabas lang po yan nung huli naming oral argument after so many months. Okay, inilabas sila yung issue, binigay sa Korte Suprema, I don't wanna talk about it. Yun na po yun. However, yung DAP, the first release of DAP was only signed by the Budget Secretary, not the President. Eh kung sinutusan siya many times, the President would say, wag mo ilangin, basta gawin mo. Now, That's part of the responsibility there na, it's part of the game. now, Na marunong kang, take the blow. And, that's illegal. oh, I didn't say it wasn't illegal. That's a crime. Pero sinong question? Yun, kinwestiyon na po namin yan eh. Oo. Anyway, now, ito po ang issue na pinag-uusapan sa DAP. Tapos na naman ang orals eh. Ang issue sa DAP, yung transfer of money. Okay? Sa konstitusyon natin, ibinigay lang ang kapangyarihan dun sa heads of department. For this case, yung presidente, mag-transfer ng pera within his office to augment or dagdagan or bawasan yung pera na yung item dun sa kanyang office. But within his general appropriation. No, within his office. Of his office. Within his office, yun pong specific ng Constitution. Malawak ang office niyo, No. Executive departments are not part of the office of the President. They are under the office of the President, but they are not part of the office of the President. Hindi, yan ang PMS. The PMS. Presidential Managed Staff. PMS. Oh, Office of the President. Opo. Yun ang Office of the President. Yeah, hindi yung Executive Department, the ALG. Now, dito, ang issue dito sa, ang kapangyarihan binigay ng Konstitusyon, sa Presidente, hindi sa Department Secretary. Tama ka. Okay. Ang sabi ng batas, no law. No law shall be passed. Delegating that. No. No law shall be passed to augment appropriation. Ibig sabihin, pag na-appropriate mo na kahit batas, hindi ka pwede maglagay ng batas para Dagdagan. i-transfer or O augment ilipat. yun na-appropriate na. So, ang tanong, kung walang batas na kayang lipat, kaya pa ba ng memo? Lalo ng presidente, kahit ng presidente or lalo pa ng department Hindi pala secretary? pwede. Well, sa akin, ang tingin ko dito nangyayari yan sapagkat siyempre, you have to protect the head. So you take the blame and you do it. Bahala na kung mahuli. Ito, I'll Pasensyahan. give you an interesting fact. Alam natin yan, di ba? Now, during the oral argument, I was surprised. I was always blown to myself na when I heard that the justice
one of the justices asked the department secretary, the budget secretary, sino ba ang nagsimula Utos. ng DAP? Oh. Sino nag-isip ng DAP? Ang sabi ng budget secretary natin, well, isip po ito ng presidente, inutos sa amin presidente. Kulat ako, will you do that to your boss? Isinabit niya yung boss niya. Yun ay tinuro niya. Samantalang ang una nag-release ng DAP, siya. Ay, tinoprotektahan niya ang sarili niya. Ayun na nga. In effect, sinasabi niya, lahat ng ginagawa ko dito ay utos ay taas. Which of course is kind of understandable. From 0917-408-8541. Sir, tama ang gagawin ni Senator Jingo Estrada sa pagharang sa appointment ni DOJ Secretary De Lima dahil sa selective justice na pinairal nito. Kapag member ka ng Yellow Army, absuelto ka. Okay, now, that might be true. That we see what seems to be like compartmentalized justice. Yung kaaway lang ang pinupuksa, yung kakampi pinatatawad, o at least tinatakpan, hindi na ano. But it is not right that though she is doing that, you will necessarily oppose, sapagkat ikaw ang inaakusahan ngayon eh. So, ang motibo mong personal ang siyang umiiral. Yun ang ating kailangan tingnan. Sa kanya sa akin tingin dito, kung meron siyang counting here, dapat nag-abstain na lang siya siguro. Hindi na siya mag-aanunsyo na i-oppose yung appointment ng DOJ sapagkat siyang naakusahan dito sa PDAP ng Senado. Bayad na malinaw na bebenggansa ka lang. Ha? Eh, sino ngayon ang maniniwala doon? Huwag kayong gagalit, ha? Nasabi ko lang yun. Ha? 0908-461-0394. Yel ng Camarines Sur. Mabuhay, Heartbeat. Ay, salamat po. Ang ganda po ng tandem ninyo. Saludo po ako sa inyo. Hanggang doon lang ba yun? Tigil na. Ay, salamat sa saludo nyo. Ako'y sasaludo na rin sa inyo. At kayo nakikinig, salamat po marami. But, you know, you'll have to now take a look at it. Anong hinihintay mo ngayon sa Korte Suprema at kailan? Yung sa DAP po? Oo. Well, maybe, nung uli pong oral arguments, binigyan lang kami ng 20 days para isubmit lahat ng memoranda namin kasi sagutin na po nila. So, yun po inaantay namin yung desisyon. And, When do you think it's going to come? siguro, I don't know, ayokong pangunahan ng Korte Suprema, pero after 20 days, siguro give it another 2 or 3 weeks, lumabas po ang desisyon. Let's hope so. From 0916-845-4326. And this is very, very real. Daming nakinabang sa DAP at PDAF, dapat makulong lahat mga sangkot. Hindi, pero meron pa ako nakitang isang ano dito, ibalik mo nga yun dito yung isa pang text. Ano, ang mga nakasangkot talaga, that was actually the threat that was the MPM people said na 100 days from the decision of unconstitutionality, they wanted all the cases filed already. But right now, so far, we're only suing 4 senators and 34 others involved. What about all the other lawmakers? Hindi ba? Well, Tito, I'll just make this reminder again that I've been talking about for months already. During the pork barrel oral arguments, the COA chief, nagmalaki po yan at sinabi niya na meron siyang inihanda 6 billion pesos worth at 6,000 notice of disallowances against PDAF tainted officials, both executive and legislative. Eh, anong nangyayari? Pag nilabas nila yon, that will require everyone that lahat ng sangkot na ibalik yung pera na kanila pong Abay, ba't binabas. dapit naman? To this day, wala pa nilalabas. Nagsulat na ako, nag-file na ako, nag-request na ako, ano na po, nagpunta na kami sa dyaryo, hindi ho binibigyan hostisya. Itong 4 na senador pala ang dinidrill, actually 3 na lang ang idinidrill, samantalang inamin na ng mga senador, inamin na mismo ng executive, na lahat sila tumanggap. Lahat ng tumanggap ng DAP maliban sa isa. Lahat ng bumoto to impeach Justice Corona, Chief Justice Corona, tumanggap ng DAP maliban sa isa. Eh, buti nga ang DAP, inamin na ng executive, inanim ng legislative. Ang PDAP, walang umaamin eh. Pero hanggang ngayon, wala pang ini-issue na notice of disallowances. Yan po yung sabi natin na asa ng katarungan. Ay, sino ba mag-i-issue ng notice of disallowance? Si COA chair. Eh, why isn't she doing it? I don't know. That's a point. That's the point. She has been nako. she has been withholding COA report. Alam mo kasi, ang tingin ko ang basa. Ito naman, sa pantaha ko lang, no? Ang basa nila dito, pag nirelease nilang lahat yan, na notice of disallowance and request and demand for restitution, o ibalik yung perang kanilang yung misuse, ha? Magiging masyadong magulo. Mawawalan tayo ng congressmen at senators. And if the Congress and the Senate loses its majority, how will you enact any bill?
Hindi, mabuti pa nga yun kaysa winawaldas ang ganitong sistema at ang At pera ng tinutuloy bayan. pa at binabat at pinipilit pa yung Oo. ipagpatuloy yung dating ginagawa. Oo, mabuti na yun. Wala na lang kongreso muna, saka ayusin natin kaysa naman patuloy winawaldas ang pera natin. Then At I guess inaabuso the only resort we have is we have to keep praying that the COA chairperson will find the political courage and the moral courage to let the truth come out because as the Word of God says, Kung hindi and niya- you shall know the truth, and the truth shall set us all free. Yeah, Di ba? ganapan niya lang po yung trabaho niya. Oo. Kung hindi niya kaya, di humanap siya na ibang gaganap. Okay. Ganun lang. Yan, ang question sa akin dito mahalaga ay ganito. Siya ba inutusang i-hold yan? That- O mayroong bumulong sa kanya, ayaw ni boss ilabas muna yan, timing lang at baka mamaya masyadong magkagulo. The pressure of the presidency might be too much. Oo, pero alam po natin, ang lahat ng opisina rito sa sa bundon, lumilipas yan. Pero opisina at katarungan na hihingi ng Diyos, hindi lilipas. Nililipas. Alright, ako'y sinisignalan muna dito kapatid. Sandalit, meron daw a few reminders. We will be right back. Huwag po kayo.